Welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Pagko si kay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At meron na nga po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Magandang gabi po, DJ Rocky and Titan Jello. Ayun, good evening. Ma'am, ano pong pwede naming itawag sa'yo? Siguro ano na lang po, Kitty na lang po. Kitty, tama po ba? Kitty. Meow, meow, Yes, meow, DJ Rocky. Meow, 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 meow. Kitty, Okay. naging kitty-kitty dati. Kitty. Kaya pala, Kitty. Meron palang pinagmula ng pangalang Kitty. Okay. Sa Yes, DJ Rocky. Saan? if. Okay. Kitty, ilang taon ka na? 28 DJ Rocky. 28. Tama ba kami ng pagkakarinig? Yes, DJ Rocky. 28 po. Okay. May ventilador ba dyan Turning malapit 29. sa iyo? Wait lang. Turning 29 po. This coming November pa naman. Kitty, kanina hindi ganyan yung boses mo o yung background mo dyan. May ventilador ba na malapit sa'yo, nakatutok sa'yo? Ano po, yung ano po, yung fan. Ah, okay lang ba? Papatay muna ng fan dyan. Sige po, wala pong problem. Oo, rinig na rinig namin. Sorry Kailangan kasi crisp and clear ang boses ni Kitty. Sure, DJ Rocky. Saan ko na lang yung aircon? Yan. Tulog kasi yung baby ko. So, Ay, pasensya na. Wait lang. okay lang po. Lagyan mo ng aircon yung baby mo. Kawawa naman. Oo. Hindi mo muna electric pa lang yan. Ano ba yung baby mo? Maliit talagang baby o malaking baby na yan? Damulag? Malaking baby po na as in 1-year-old po. Kala ko naman yung mga baby. Di kita, baby, tawan. Ganun. Yeah. DJ Rocky. Okay, sige na. 28, turning 29. Sang lupalop galing si Kitty? From somewhere in Calamba. From somewhere in Laguna. Calamba, Laguna. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito. Kitty, 28, turning 29 from somewhere in Calamba, Laguna with kaluskus pa. Ano ang top secret mo? Naging tanga din ako dati. Para na as in tangang-tanga po. To the point na pinalitan ko po yung religion ko. Naging tangang-tanga ka dati to the point na pinalitan mo yung religion mo para sa isang tao ba to? Tama? Yes, DJ Rocky. Oh, okay. Pwede mo bang ikwento sa amin itong love story ninyo ng lalaking itong napili mo? At bakit nasabi mong tanga ka? At bakit humantong sa pagpapalit ng relihiyon mo? DJ Rocky, kasi way back college po ako noon. Second year, nanligaw po siya sa akin. So, nakita niya po ako dun sa mismong bahay hanggang sa kinuha niya po yung number ko, tinext niya po ako. So, dun po kami nagkakilala. Hanggang sa nagpalitan na kami ng messages and ligaw. Doon po, DJ Rocky. Tapos naanyayahan po ako na mag-convert into religion niya. Para lang po na hindi kami laging nagtatago. Something ganun po. So, nagpa-Christian ka. Tama ba ako? Hindi po Christian po. Muslim? INC po, Titan Jello. Okay. So, wala naman tayong issue dyan eh. Wala naman tayong issue kahit ano pa man yung relihiyon na yan. Pero ang gusto kasi natin i-focus dito, bakit mo naisip na magpapalit? Grabe na ba yung sobrang pagmamahal mo dito? Yes, sobra po, Titan Jello. Sobra, to the point na pati yung mga kaibigan ko, parang halos itakwil na po ako nila. Pero bakit humantong muna sa ganung pagpapalit? Like, anong pinakita sa'yo nitong lalaking to? Anong pinakita niya sa'yo para masabi mong, ay, grabe to mag-effort, mahal na mahal ako nito at mahal na mahal ko na rin siya pabalik? DJ Rocky, kasi parang
na-obsess po ako sa, direct to the point ko na po. Na-obsess po ako kasi, may nangyayari na po kasi sa'min. Pero tama ba ako ng pagkakaintindi, Kitty, na hindi pwede para sa kanilang relihiyon yung ganong bagay? Tama ba ako? Yes, yes, DJ, At kaya ka rin Titan po Jello, bawal po nagpa-convert talaga 'yan. kasi kailangan isa ka rin pong kapatid. Tama ba ako? Na Yes po, part po Titan ng Jello. INC. Yes. So, Ah, anong sinabi mo sa kanya na, masyado kang um, malapit sa church mo, sa INC ka opo. nag-church. Ano po, Ba't Titan natin to Jello, ginagawa? kinausap ko po siya, Titan Jello, kasi hindi ko rin po kasi expected na yung mga sumunod na nangyari. Ang dami ko pa kasi pong revelation na nalaman po sa kanya. Still, tinanggap ko pa rin po siya. So, ano ba yung mga revelation niyan na nalaman mo sa kanya? Nahuli ko po siya ah, sa cellphone na Mhm. merong kausap na mga classmate. Mai-direct to the point ko na po. Nalaman ko po na meron siyang classmate niya na and then na mga classmate niya. Parang 2 girls yon. So, tinatawad ko po siya that time. So, pumayag po ako na gawin niya yon habang kami. Mhm. Tapos po, hanggang sa parang hindi ko na po kaya na gano'n po yung setup naming dalawa. Na siya ng bababae, ako, baliw ako sa kanya. Parang gano'n po. Gaano ka relihiyoso tong tao na to? Na ba't kanya nabitbit dun sa relihiyon niya? Ano po, parang, paano ko ba sasabihin? Kasi hindi ka Parang naman niya active po siya mabibitbit eh. lagi, Oo, hindi never ka niya naman po siya mabibitbit eh. ano po kasi yun, may tawag po sa religion nila kapag mama at daddy niya is INC na tapos sila 'pag pinanganak handog, parang gano'n po. Yes, tama. Yes, parang, gano'n na po siya. Oo, kasi So, pinagmulan parang nila eh. bawal parang sobrang sa ano po, ng take niya do'n sa religion nila. Hanggang sa ano po, napa-convert din po ako Titan Jello. Okay. Kasi akala ko po kasi Titan Jello, siya na. Dati po. Yan. Bago ako magbato sa inyo ng tanong, gusto ko munang linawin mga kabisyo sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon na mga kapatid ng INC. Hindi po ako part ng INC pero gusto ko lang din po linawin sa inyong lahat na hindi po lahat ng naririnig natin dito na parte ng INC ay pare-pares po ng pag-uugali. Huwag po natin gamitin na instrumento itong call natin ngayon upang Husgahan. maging mahusgahan natin yung tao. Kasi unang-una ang paniniwala po at ang reliyon ay bit-bit po yan ng isang tao at hindi po mismo ng buong mga nagsumasamba doon sa isang reliyon na yan. Ha? Tao po yung pinag-uusapan natin, hindi po reliyon at kinaklaro lang po natin dito sa ating call para lang po mas maayos po ang ating pag-uusap. So, sa sobrang pagmamahal mo, nagpa-convert ka dahil nga handog siya ang tinatawag natin dito. So, may nabago ba nung nagpa-convert ka? Nung po, wala po Titan Jello. Kahit na converted na ako sa INC, nag-usap kami, akala ko po magpabago siya. Pero hindi po eh. Ano pa rin po, tinutuloy-tuloy niya pa rin po yung ginagawa niya. Mhm. Tapos po, ako naman po tong si tanga kahit na balikan makipag-break ako, parang hindi ko rin kaya, mahihingi ako ng advice sa mga kaibigan ko, hindi pa rin sila. Kahit anong sabi na hindi pa rin naman daw ako nakikinig, gano'n. Mhm. Tapos, ano ba 'to, paano ko ba sasabihin? Go lang. Ang gusto niya mangyari, po Titan Jello, lagi po kaming nagkikita everyday. So, nagkikita kayo at pinangyayari sa inyo. Yes, Titan Jello. Hindi ka ba napatanong sa kanya na Tapos, masyado kang reliyoso?
binitbit mo ako dito sa ano mo, sa mundo mo, 'di ba? At sumasamba ka, 'yun ang tawag sa kanila pagsamba po, 'di ba? And hindi ka ba nagtanong sa kanya na sumusunod tayo sa gawain ng Panginoon? Tingin mo gawain ba 'to ng Panginoon? Napatanong na din po ako sa kanya pero nadadala lang din po ako lagi ng sinasabi niya, Titangelo, Anong sinasabi niya? na mahal niya daw po ako. Dati po yun, Titangelo. Um, Ano-ano ba tong mga pamamaraan niya o yung quote-unquote efforts niya para masabi mo na mahal ka niya? Actually, DJ Rocky, hindi nga po yun nag-e-effort eh. Ako gumagastos po nun eh sa kanya. Ba't ikaw ang gumagastos? Hindi naman sa sinasabi ko na, syempre kwento ko to, baka sabihin, ano, hindi, usually talaga nasasabi na rin ng mga kaibigan ko na bakit ganun daw ako dun sa naging ex ko na yon, na bakit halos pati yung tuition ko po, DJ Rocky and Titangelo, lahat ng pinadala na tuition ni mama, pinanggastos ko po sa kanya. Mhm. Hanggang sa, ano, dumating yung time na yung wala na akong pambayad sa sa miscellaneous fee ko sa school. Ang ginawa na open ups ko sa mga kaibigan ko, sila na po nag-cover up para sa akin. Pero hindi ko daw dapat yun ginawa. Hindi ko po alam bakit nagawa ko din yun. Siguro dahil mahal na mahal ko siya that time. Bukod sa pagmamahal mo, ano bang meron siya na nakikita mo at nararamdaman mo sa kanya? Ano ba yung naibibigay niya sa'yo na hindi mo maalisan? Na talagang binabalik-balikan mo? Siguro po yung gawain namin. Anong gawain niyo? Ano po, every time po kasi na nagkikita kami, may nangyayari sa amin Titangelo eh. Siya ba first mo? Opo. So lahat halos ng una or Yes. or hindi And halos pumayag lahat ng din po una? ako, DJ Rocky, dumating din po sa point na pumayag po ako na kahit meron siyang ginagamit na iba, classmate niya, tsaka yung dalawang classmate niya po. Okay Pero lang magkaiba sa'yo. ng school. Yung isa somewhere nung high school and then yung isa po classmate niya nung college. So you mean etong Tapos, isa nandun naging pa. kaklase niya tapos yung isa current classmate niya, ganun ba yun? Yes, DJ Rocky. So may knowledge ka na gumagalaw siya ng iba pero payag ka lang kasi nga parang ito yung Yes. nagdudugtong sa inyong dalawa. So parang ayaw mo na siyang mawala sa buhay mo kasi nga ito yung nakauna sa'yo. Ganun ba yun? Yes, DJ Rocky. Napakilala mo ba siya sa mga magulang mo? No po kasi yung mga parents ko po nasa somewhere in province po that time, and then ako po kasi dito po sa Metro Manila nag-aaral. So bali ako lang po dito nagpapatuloy ng pag-aaral ko, and then sinusustain lang po ako ng parents ko po sa mga matrikula ko po. So wala talaga silang kaalam-alam dun sa ginagawa mo habang nag-aaral ka pa. Yes, DJ Rocky. Na nag-aaral ka ng human anatomy, ganon. Bang! What is the part of the body from the sunog? Ganon. Wala. Pero DJ Rocky, Mhm. actually, thankful po ako ngayon, DJ Rocky. It's way back 2015 to 2018 na naging ganun ako. Pero top secret ko po kasi yun. Kasi yun po yung pinaka-worst na nangyari sa buong buhay ko eh. Mhm. So And- sige, ngayon na parang alam na namin na ito ay nangyari matagal na panahon na. Pwede mo bang ituloy yung kwento mo kung ano yung naging turning point para magising ka dun sa katotohanan na ay, hindi ito para sa Sige akin. po, DJ Rocky.
dumating na lang po talaga sa point na napagod na po ako. As in yung tipong na kahit magmakaawa po siya, magpakalising po siya para magmakaawa na sunduin ko. Dun na po dumating yung time na sabi ko, ay hindi, parang parang natauhan po ako na nauntog ako bigla na, ay parang ginagago na ako ng taong to, ginagamit niya na lang ako. Parang ganun po, DJ Rafi. Buti naman Sorry po sa nabuhusan. words. Oo, okay lang. Buti nabuhusan ka naman ng tubig, no? Kasi Opo, ako sobrang magsasabi sa niyan kung thankful hanggang naman. until now, ganyan ka pa rin eh. 'Di ba kung biglang kakabigin mo sa amin na, totoo nga, TJ Rocky, Titan Jello, hanggang ngayon, ganito pa rin ako eh. Ay, no po, DJ Rocky and Titan Jello. Mhm. After ko po mapagdaanan nun, nagbalik loob po ako kay God. Nag-pray po talaga ako na sana po meron po akong mahanap na lalaki na matino. Ay, God's granted po talaga. So, along the way, nakakilala ka ng matinong lalaki. Yes, DJ Rocky. So, sobrang tino po niya. Ano po, DJ Rocky, ako naman po yung first niya. Tapos, naiya nga po ako, DJ Rocky. Kasi, ako, may experience na siya, wala. Ganun po. So, parang at some point, nandun yung shame na siya malinis na malinis, ganun. Tapos ako parang natikman na ako ng iba. May ganun bang Yes. pakiramdam? Opo, DJ Rocky. Tsaka, bago rin naman po na maging kami, sinabi ko rin naman po sa kanya na Mhm. naging ganun na rin ako. So, anong Dati. reaction niya? Wala daw siyang pakialam. Mahal niya daw ako. Wala akong pakialam. At least may alam ka. Ako wala. Turuan mo ko. O, diba? Tinuruan mo pa siya. Actually, Titan Jello, sinabi niya po yun sa akin. Oh, di ba? Oh, ang galing talaga ng mga linya. Alam mo, kaya alam ni Titan Jello yan kasi sinabi niya na rin yan dati. Mga linyan mo, buko na! Ang hirap pala magbato ng linya dito. Minsan, gusto mo lang naman magpatawa, pero tiniseryoso. Bakit alam mo? Bakit alam mo? Hindi, naisip ko lang bigla na gano'n yung linya nung lalaki. Nagbuo lang ako ng mga... Parang may bulb. Oo, may light ganyan. bulb. Ting! Ting! Ganito yung sinabi niya. Naalala mo yun dati? Ting! Nung ting, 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 ting siya. Kitty. Yes, DJ Rocky. So, masasabi mo ba yung state mo ngayon ayos na ayos na? Yes, so sobrang ayos na Kung ano po ako kagulo dati, yun naman po yung stable ngayon. Wow. Meron na po kaming 2 anak. Wow. Sarap naman nun. Ikaw yung Yes, teacher. DJ Rocky. Siya yung Masarap sa student. feeling kapag mas mahal ka ng lalaki. Oh. Sarap sa feeling kapag mas mahal ka ng lalaki. Totoo Tama ba po yun? Totoo yun. Try ko nga mamaya. De, charot lang, with charot. Anyway, Kitty, anong mensahe mo sa mga kababaihan dyan na nakikinig ngayon na nandun sa sitwasyon mo dati? Anong advice mo na lang na may bibigay sa kanila? Ang ma-advise ko lang po is, hindi ganun kadali, lalo na pag mahal na mahal mo yung isang tao. Hindi ganun kadali. Masasabi kong madali kong sabihin, pero mahirap naman talaga gawin. Kasi pag nandun ka sa point na yun, hindi mo agad-agad maiisip. Kasi parang naging center mo siya. Pero hanap ka ng ibang way para lang makaalis ka sa ganong toxic na tao. Kasi lulubog at lulubog ka kapag naranasan mo yung naranasan ko. Yun. Lulubog at lulubog ka. Ganda ng mga sinabi niya doon. Yes, Kung magsistay ka lang sa ganong klaseng tao. Anyway, Kitty, may gusto ka pa bang sabihin? Actually, DJ Rocky, wala na po DJ Rocky, pero sa asawa ko na lang po ngayon, maraming salamat dahil tanggap niya po ako
kung ano man yung mga nakaraan ko. Aww. Ano pangalan ng asawa mo? Secret po tayo. Jello. Kala ko hindi mo alam yung programa eh. Ang galing mo. Ang galing, galing. Di ba kag magulat ka, sabi niya, Jello. Ay, di. Baka magulat ka. Sabi niya. Pero anyway, DJ Rocky and Titan Jello, thank you po for inviting me sa program nyo. Kasi, ano rin po, sobrang pangarap ko rin po na ma-share yung ganong bagay. Lalo na sa, feeling ko, yun ay pinakamabigat na naranasan ko sa buong mundo. Sa buong mundo. Yes, oo naman. Oo naman. Binigay mo lahat eh. Nagpa-convert ka eh. Oo po eh. Huwag ka mag-alala. Hindi ka nag-iisa. Hindi ka nag-iisa. Kasama mo. Kasama mo si Titan Jello. Oh Ayan. my God. Thank you, Kitty. 28 Thank you po, from DJ Rocky and Kalamba. Titan Jello. Thank you, Kitty. And Yes po. Good Happy, night happy. po. happy Tuesday. Yes, happy Tuesday. Happy Tuesday. Bye, guys. Ayan. Fairness naman, no? Pag ganun talaga yung mga call natin, at least kahit pa paano, 360 siya. Yung tipong merong naging conflict, di ba? May naging matinding pangyayari sa buhay niya hanggang sa biglang boom. Purest kind of love ang natagpuan niya in the end. Tunay. Tapos may 2 anak na sila, masaya sila ngayon ng asawa niya, diba? Ay, and para pala sa mga kabisyo natin nakatutok ngayon, nakikinig ngayon, gusto lang natin silang babalaan and gusto lang natin sabihin, stay safe. Ayan, sana ay okay lang kayo, especially dun sa mga viewers and listeners natin from Cebu. Dahil naglindol daw kanina, o nagkaroon ng lindol kanina around 10 p.m. with 6.7 magnitude. Grabe, no? Sa mga ibang karatig lugar naman po natin, check nyo po yung double deck ninyo. Baka po sa baba ninyo may kumakalog lang, ha? Ano yon? Ano yon? Okay, mag-ingat po kayo. Mag-ingat po kayo mga kabisyo. Alam natin na delikado po yung ganyang kalakas na lindol. Ay, oo. Kaya po mag-ingat po tayo. Totoo. Tsaka yung pagyanig na ganyan from a natural response of the environment, 'di ba? Hindi po biro yung ganyan. Pero yung paglindol, 'di ba, ng inyong mga damdamin. At some point we have a choice, 'di ba? Meron tayong choice kung tutuloy natin o hindi, o magigising tayo isang araw, o matututo tayo, 'di ba? Doon sa mismong sitwasyon o doon sa naging leksyon nung pagkakataon. So, I'm so happy na makapakinig ng isang klase ng call na nasaktan pero bumangon at nakahanap ng taong totoong magmamahal sa kanya. Sabi nga, 'di ba, hindi mo matatagpuan ang tamang tao para sa iyo kung ipipilit mo yung maling tao para sa iyo. So, Ganda. wag na wag mong gawing tamang tao yung maling tao para sa iyo. Agree. At mararamdaman mo naman kung mali yung tao sa iyo kasi hindi ka napapabuti. Tama. Kapag lagi ka nagtatanong na, ito ba talaga yung para sa akin? O pag lagi kang, ikaw lang yung out ng out, ikaw lang yung bigay ng bigay. Tapos, to the point na parang, paano naman ako? Doon mo mararamdaman na parang, this is the kind of love na hindi para sa akin kasi parang one way lang siya. Mhm. So, mag-isip-isip ka na sa ganun. Mabuti sana kung may billion pesos, di ba? De, charot lang. Kahit nga wala yung pera, di ba? It's the love, it's the feeling. It's the feeling that will make you feel safe, di ba? Secured and loved. Yun eh. I agree. Yun lang din sa akin mga kabisyo. Isang produkto, itong caller natin ang nagkamali ng mga desisyon niya. Nasaktan, lumuha, nagpakatanga. Yes. Pero tignan mo naman yung magandang produkto ng pagkakamali. Totoo. Mas pinagtibay ng panahon yung tao na yun. Totoo. Tsaka wala siyang masishare sa mga kabisyo natin kung hindi nangyari yun sa kanya. Yes. Diba?
ikaw din, wala kang masishare tungkol dun sa sinasabing linya ng lalaki sa babae, diba? Kapag wala pa siya experience, diba? Wala akong pakialam. Basta ikaw ang may alam. Woohoo! Iba ka talaga, Titan Jello. Iba ang may alam. Oo. Wala na siyang pakialam. Okay, thank you sa mga nanonood sa atin ngayong gabi. Si Menchita, nakikinig pa ngayon, nanonood. Ay, grabe naman. Hello po, Menchita. Oh, 8 months pregnant daw. Every night nakikinig sa atin. Grabe naman. Sana hindi kayo nasa-stress sa amin. Ano kaya kamukha ng anak mo? Si DJ Rocky o ako? Uy, sabi nila magkamukha raw daw tayo. Ay, di isa na lang. Oh, sabi nung iba sa amin, parang, alam mo, Totoo parang kayo yan. magkapatid. Totoo. Tapos sabi ko nga, alam mo, si Titan Jello, kamukha lang kuya ko. Para lang ma-feel ko na mas matanda siya sa akin. Puyat pa more. Diba? Ay, nako. Huwag nyo kami masyadong kino-compare na sa pagmumukha kasi mukha talaga kami magkapatid. Pag Yes. pinagtabi nyo kami, pares kaming maputi. Yes. Pares kami medyo chubby cheeks. Yeah. Pares kami medyo funny. Yeah. So, magiging milyonaryo din kami kung bibigyan nyo kami. Diba? Parehas din kami madadami yung pera kung meron kayong bibigay sa amin, kung magpapa-endorse kayo sa amin. Yan. Diba? Saan ang feeling na ganun? Oh. Buhayin nyo na kami, guys. Charot. Ay, nako. Sige na, tama na nga to. Tayo yung matutulog na. Tuuwi pa sa kanya-kanyang mga bahay natin. Maraming salamat, Kabisyo, sa inyong pagtutok. Bukas ulit magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Nakasama ang Basa Princess DJ Rakitera. Parang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.